Welcome sa Panlasang Pinoy! Magluluto tayo ng lengua estofado! Excited na ako dahil isa ito sa mga paborito ko. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin. Dila ng baka. Napakuluan na natin ito hanggang malambot at hiniwa na natin ng maninipis. Gagamit din tayo dito ng button mushroom. Nahiwa na rin natin ito. Kailangan din natin ng green olives. Dapat pitted na ito. Ibig sabihin natanggal na yung buto sa loob. Meron din tayong black olives sa ingredient. Nahiwa na natin ito at ito yung dilata mabibili natin. Kasama na rin dito sa ating ingredient list ang dried bay leaves o dahon ng laurel, brown sugar, siyempre, hindi mawawala ang sibuyas. At ang kapartner nito, ang bawang. Crushed and minced garlic ito. Ibig sabihin, dinikdik lang natin at hiniwa ng maliliit. Kailangan din natin dito ng diced tomatoes. Dilata na diced tomatoes ang gamit ko dito. At gagamit din tayo dito ng Knorr beef cube. Gagamit din tayo ng all-purpose flour, ng white wine, toyo, suka, tubig, asin at paminta at cooking oil. At ito na ang kumpletong listahan ng mga ingredients kasamang sukat nito para magabayan kayo sa pagluluto. Umpisa na natin. Ipa-pan-fry muna natin yung lengua. So magpapainitay ng mantika at pagkatapos ay didredge na natin ito sa harina. Siguraduhin lang natin na parehong sides ay nalagyan na ng harina. At i-shake natin ito pagkatapos dahil kailangan natin light coating lang. Once na makuot na ng harina, ilalagay lang natin ito dito sa mantika. At uumpisan lang natin i-pan-fry ang isang side nito. Mabilis lang yung pagluto ng isang side. So gagawin din natin itong prosesong to dun pa sa ibang nahiwa na nilengwa na meron tayo. Ilalagay lang natin dito at pagkatapos, maya-maya ibabaliktad natin ito. Masarap talaga ang lengua para sa akin. Pero alam nyo ba na bago maging ganito, may proseso pa itong pinagdaanan. Ang dila kasi ng baka talagang matigas at meron itong balat na mahirap tanggalin. Kaya ang ginawa ko ay pinalambot ko muna ito gamit ang pressure cooker. Niluto ko muna ito sa pressure cooker ng around 45 minutes para nang sigurado tayo na malambot. At pagkatapos ay pinalamig ko lang at nilagay ko sa freezer. At bago natin lutuin, yung tipong thinothona natin, doon ko tinanggal yung balat. Mas madaling tanggalin yung balat ng isa-isa kapag gagawin natin yung ganung paraan. At pagkatapos, ihiwain natin ang maninipis na peraso na katulad nito. Yan, ibabaliktad lang natin para maluto naman yung kabilang side. At pagkatapos nito, gagawin din natin yung parehong proseso doon pa sa ibang hiwa ng lengua na meron tayo. Pagkatapos, ilalagay lang natin ito sa plato na may paper towel para lang ma-absorb yung excess na oil. Pagkatapos ay set aside muna natin. Mamaya natin ito gagamitin. Gamit yung natirang mantika, itutuloy natin yung pagluluto. Ilalagay na natin dito yung sibuyas, pati na rin yung bawang. Ipagsasabay na natin itong dalawang ingredients na ito. At hahaluin lang natin. Papalambutin lang natin yung sibuyas. Hahaluin lang natin ito ng bahagya. At sisiguraduhin lang natin na yung natirang harina kanina ay sumama na dito sa sibuyas nang sa ganun ay hindi ito dumikit sa pan. Itutuloy lang natin ang pagluluto hanggang sa tuluyan na lumabot yung sibuyas. At kapag malambot ng sibuyas, pwede na natin ilagay dito yung ating dilata na diced tomato. Dahan-dahan lang natin ilalagay dito. Ayan, at hahaluin lang natin ito. Pwedeng-pwede rin kayong gumamit dito ng sariwa na nakamatis. Basta yung sigurado tayo na hinug-hinug na yung gagamitin natin kamatis. Mas maganda rin kung babalatan natin yung kamatis na gagamitin natin dito. At ilalagay na natin ngayon dito yung white wine. Ito yung nagpapasarap dito sa dish na to. Nakakatulong to ng malaki. Huwag kayong mag-alala dahil hindi naman kayo malalasing dito. Habang niluluto natin ito, yung alcohol ay nag-evaporate na. So ang natitira dito yung lasa lang.
So itutuloy natin yung pagluluto hanggang sa kumulo na ito. At kapag kumulo na, tahanda natin ilalagay dito yung naparito na natin na dila ng baka o na lengua. Ayan. So itutuloy natin yung pagluluto. Alam ko na malambot na ito, pero alam nyo ba na may ilalambot pa to? So habang niluluto natin yung lengua dito, ay tuluyan itong lalambot pa at mas magiging malasa dahil marami pa tayong mga rekado na ihahalo dito. Nag-umpisa ng bumango itong niluluto natin. Alam nyo, ang gustong-gusto ko dito sa lengua yung lasa nito. Ibang-iba sa karne ng baboy, lalo na kapag ubod ng lambot. Pero mamaya na tayo mag-imagine. Tuloy ko muna to. Maglalagay lang tayo dito ng toyo. At isusunod ko na kagad dito yung tubig. So dahan-dahan natin ibubuhos dito yung tubig. Ayan, at naglalagay tayo ng tubig dahil kailangan pa nating isimmer ito ng matagal. Para nang sa ganun ay lumambot lalo yung dila ng baka. Yung tipong melt in your mouth na kalambutan. At maglalagay pa rin tayo ng ibang mga ingredients dito. Kaya natin ito ginagawa. So, kailangan na natin papakuluan lang natin itong ating liquid. At habang ginagawa natin to, maglalagay muna tayo ng Knorr beef cube. Nang sa ganun ay maging buong buo yung lasa ng beef dito sa ating lengua estofado. Hahaluin lang natin ito. At itutuloy lang natin yung pag-init hanggang sa kumulo itong ating mixture. Habang pinapakulo natin ito, magsaing muna kayo ng kanin dahil sigurado mapaparami kayo. Ay guys, kumulo na. So maglalagay lang tayo dito ng dried bay leaves at yung dahon ng laurel. Malaki na tutulong nito para magpabango at magpasarap dito sa ating dish. Hahaluin lang natin at pagkatapos, tatakpan lang natin ito. Isisimmer lang natin o lulutuin natin sa mahinang apoy hanggang sa lumambot na ng tuluyan yung ating dila. Pagkatapos, lagyan na natin ito ng suka. Konting-konting suka lang yung kailangan natin dito. Meron na din kasing asim yung olives. So tama na yun. Hintayin lang natin na kumulo ulit itong mixture. At yan, unti-unti nang kumukulo. So ibig sabihin, pwede na nating haluin itong ating mixture. Siguraduhin lang natin na na-mix mabuti lahat ng mga ingredients dito. Ilalagay na natin yung brown sugar. O yung asukal na pula. Pero kung ano, bakit nga ba asukal na pula ang tawag nila? Brown naman yung kulay nito. Anyway, yun ay nakasanayan. So, tuloy na natin. Ilalagay na natin yung ibang mga rekado. Ilalagay na natin dito yung ating pitted na green olives. Gaya ng sabi ko kanina, dapat wala ng buto ito para mas madaling kainin. At maglalagay na rin tayo dito ng sliced na black olives. Ito yung dilata na mabibili natin sa ating grocery. Maglalagay na rin tayo dito ng sliced na button mushrooms. May nabibiling dilata na button mushrooms na sliced na, meron ding hindi sliced. So kung walang available na sliced, pwede nyo bilhin yung buo, hiwain na lang natin ang maninipis na peraso na katulad nito. Haluin lang natin itong mabuti, at lulutuin lang natin ng ilang minuto pa. Kung medyo nalalaputan kayo sa texture, pwede kayong magdagdag ng extra na white wine dito. Maglalagay lang tayo dito ng asin at ng paminta. Ayan, timplahan lang natin. So dapat natikman nyo na muna bago kayo maglagay ng asin at paminta. Para tamang-tama lang o saktong-sakto lang yung lasa nitong ating lengua estofado. Haluin na natin. At sa puntong ito, ready-ready na to para i-serve. So ang gagawin natin, papatayin lang natin yung apoy, ililipat lang natin ito sa isang serving plate. At i-serve na natin. Sana luto na yung sinain nyo dahil mapapalaban tayo dito. Para sa kumpletong recipe, bisita lang kayo sa panlasangpinoy.com. Ito na ang ating lengua estofado. Sarap! Kainan na! Maraming salamat sa panonood nitong video, guys. Hanggang sa muli!